Hello everyone! Nandito na naman po tayo sa Nobler'S Kitchen. Ngayon naman po, gumawa tayo ng masarap na merienda o kaya naman ay ipangbenta. I have here grated cassava po, and this is condensed milk, evaporated milk, water, itlog, grated cheese, butter, and white sugar. And this is for the toppings later. Condensed milk, evaporated milk, grated cheese, tsaka itlog din. Ayan, simulan na po natin. Pagsasama-samahin lang po natin itong mga ingredients sa isang malaking bowl. Okay. Hindi natin ito. Simutin lang po natin para hindi sayang. Evaporated milk. And water po. Lagyan po natin siya ng 1 cup of water. Yun. Tsaka yung itlog. Grated cheese. Saka butter po. Maglagay tayo ng butter. Ayan. Sayang. Tsaka white sugar. Ayan. Stir po natin. Pagsama-samahin, ayan, mix lang po natin maigi. Ayan, mix lang po natin. Ayan. Yung cassava po, hindi ko po siya piniga. Ayan. Para hindi naman po dry yung ating cassava. Cassava cake. Yan, mix lang po natin. Yan. Yan. Palitan na natin. Yan, ganyan lang. Tanggalin ko lang po ito. Para mas madaling maghalo. Where's my sandok? Ito lang po. May sandok po. Ayun, mix lang po natin ganyan. Ayan. Ayan. After po natin ma-mix ang lahat ng mga ingredients natin, ayan, pwede na po ito. Ngayon naman po, lagay na natin siya sa ating baking pan.
Lalagyan ko lang po siya ng aluminum foil. Ayan. Sorry po, namadali ko sa paglalagay. Hindi magtagal yung video natin. Yan po, after natin dyan malagyan, divide na po natin siya dyan. Meron pa ako ditong 1 cup, measuring cup. Yan. Oh, bago po pala natin lagyan, grease muna natin yung ating pan ng butter. Yan. Grease lang po natin yung ganyan. Para hindi naman po manikit dun sa pan o sa aluminum po na paglalagyan natin. Aluminum foil. Aluminum foil. Ayan. So, lagyan lang po natin siya. Ayan. Lahat po. Para hindi po siya dumikit. Ayan. Tapos divide na po natin siya. Yan. Lagyan lang po natin. At ayun na nga po, nailagay ko na siya sa ating baking pan. At isa lang na po natin ito sa 300 to 350 degrees Celsius preheated oven for around 40 to 45 minutes. Tara, salang na natin. At ayan, i-bake na po natin siya. At balikan natin siya mamaya after 40 to 45 minutes. At ayan po, after 40 minutes, okay na po siya. Ayan. Haluin lang po natin. Ayun. At ayun na nga po, ito na ang ating cassava cake. Ngayon naman po, ang gawin natin yung ilalagay nating toppings. Ngayon, ito, 1 cup po, evaporated milk. Ayan, 1 cup. This is condensed milk. Simutin po natin para hindi sayang. Itlog. And grated cheese. Masarap eh. Ipatidan. Tapos i-mix lang po natin. Ayun.
After po natin ma-mix, lagay na po natin siya dito. Di pa luto ate da. Mamaya pag naluto. Ayan. Kulang po tayo. Ito na lang. This is 1/2 cup po. Ayan. Lagyan muna natin ng tig-isa. Ayan. Tig-isa. Ngayon po, dahil ito mas malaki, gawin po natin siyang 1 cup. Ayan. Ayan. Spread lang natin siya. Ayan, para malagyan lahat. Ayan. Yung natira pa, divide na lang po natin. Ngayon naman po, alisin lang natin. Ngayon, salang na po natin ngayon sa ating oven. Ngayon po, i-broil ko lang po ito. Ang ibig pong sabihin, yung apoy nasa itaas. Ang apoy po ay sa itaas. Kasi ang lulutuin na lang po natin ay yung toppings. Okay po. Tara, salang na natin. At ayan po, i-broil na po natin siya. Yan. Salang po natin dyan. Ayan. I-broil po natin siya hanggang makita natin na maging golden brown na po ang kanyang ibabaw po. Yan. Okay, balikan po ulit natin mamaya. At ayan, malapit na po tayo matapos. Ayan. Oops, mainit. While it's hot po, ayan, pahiran po natin siya ng melted butter. Ito po yung natira kanina. Ayan. Pahid lang po natin yan sa ibabaw. Ayan. Para mabango-bango naman po siya. Ayan. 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 Pahid lang po natin dyan sa ibabaw. Ayan. Mas gumanda po yung kulay niya. Ayan. Mas kumintab pa po siya. Ayan. Ayan, malapit na po tayo matapos. Ayan, pahiran lang po natin ito sa ibabaw. Ayan. Ayan. Ang bango. Gusto ko ng tikman. Wow. Ayan. Ayan. After po natin mapahiran, ayan, magsuot lang po tayo ng gloves at lalagyan po natin ng grated cheese sa ibabaw. Ayan. Ayun. Ayan. Ayan, spread lang po natin dyan. Ayan, for added aesthetic po. Ayan, wow. Ayan.
It's look really delicious. Yan, wow. Yan. After that, look. Wow, look at that. Wow. How nice the color. Wow. Tingnan nyo po. Ayan, at titikman na po natin yan.